national report live ikan sa Jaro Big Market kung sa diin mag-aumpisa ang caravan sa Partido Federal. Mag-aaral din sa buong karon sa sunod sa ilang headquarters si Senator Bongbong Marcos. Kaga ginangulat-ulat na naman magduwa para mag-umpisa ang caravan at padulong sa Iloilo Convention sa mga kaupad natin nila sa ang mga kalabok sa media, lokal, national. Pasado alas 8 nag-abot dili si Senator Bongbong Marcos subong manog buwa na manoglakad na ang mag-umpisa ang caravan. Makita niyo karon nagkaroon pula na polo shirts si Senator Bongbong Marcos may gray na mask. Para na siya pagwa na si Senator Bongbong Marcos. Nakita na may mga security guard sa paligid siya. Kita ninyo na nag-amusta siya sa iyan mga supporters. Ikot. Mga kabandera, rin natin si Bongbong Marcos. Nadulog ang nakatasmaan si Senator Bongbong Marcos.
Pinakabahala ka mo daw. Mabuhay si Bongbong Marcos! Mabuhay si Bongbong Marcos! Mabuhay si Bongbong Marcos! BBM! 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 Umpisa na ang harapan. Kung sa diin padulong si Senator Bongbong Marcos sa magpapalit na live. Our very own, the Deputy Speaker, Rodante Marcoleta! On the hand! Marcoleta! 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 Now there's Marcoleta! Marcoleta! Sa mga gustong magpapoto kay Deputy Speaker, arito siya sa tumbang gitis mo sa ating PM. Muna na sa subong, mag-prepare kita para sa ilang program sa ICC. Before nagsawhay ng Madrid, ay nagkamatamat sila. Kita tama, may mga supporters sa senatorial candidate na si Deputy Marcos. Once again, thank you so much sa mga supporters naton nga nangamon kag nagkanto kag nag-witness sa aton nga EMP ribbon cutting and inauguration sa aton nga headquarters online. from different parts of the city and from different parts of the Kaya, province of mag-cover kita Iloilo and live. Region 6. Sa We would like to thank you everybody for your presence. Thank you so much, Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Senator Bongbong Thank you also Marcos, for all our supporters. So, Mayor kita and Vice next event na to sa ICC karon sa Amon. For the meantime, amo lang na danay situational report sa Jaro Big Market. Pero once you go there, siguro Ini, imo kabiyan Zeya. And after that, Basta 4 balita o'clock din kaga, kami entertainer. sa may Barota, Online na yan. Nuevo, Jim Giman.